ang black sand na nakikita natin sa Luzon ay sagana sa mineral na magnetite. At ang magnetite ay ginagamit sa paggawa ng bakal. Ang magnetite ay minimina madalas sa dalampasigan. And since sa panahon na yun, alam naman natin na tumataas na yung temperature and yung sea level, alamin natin ang epekto ng pagmimina sa dalampasigan ng black sand sa pag-aaral niya na ang black sand ay galing sa natural process ng erosion at weathering ng igneous rocks. Tapos, dinadala sila sa pamamagitan ng ilog at ng runoff kapag nadadala ng ulan at nade-deposit sa dalampasigan. At from there, dun na minimina ang black sand na may halong magnetite nga. And alam naman natin na ang pagmimina, kailangan mo ng permits. So, kailangan mo ng permits from the government. So, minsan yung iba, nagmimina sila without the permit or illegal na pagmimina ng black sand. And alam naman natin na mahirap i-monitor yung mga pagmimina ng natural resources, lalo na if sobrang delikado sa magmo-monitor. So, sa pag-aaral ni na Chaussard and Kerosky noong 2016, ay tiningnan nila kung pwedeng gamitin ang satellite image para sa pag-monitor ng mining activities. Gumamit sila ng INSAR or Interferometric Synthetic Aperture Radar para tingnan yung difference ng elevation or yung pagbabago ng elevation from year 2007 to 2011. So, ang INSAR ay ginagamit din para sa mga pag-aaral kung saan tinitingnan yung difference ng paggalaw ng lupa kapag may lindol. Ginagamit din ang INSAR para mag-monitor ng mga volcanic activities. So, yung ginamit nila dito na satellite image ay ALOS-1 or Advanced Land Observing Satellite 1 ng JAXA. May 20 mining sites silang tiningnan and karamihan dito ay nasa beach. And sa satellite image, nakita nila na 9 out of 20 ay lumulubog or may subsidence ng 5.7 centimeters per year. 4 out of the 20 mining sites ay hindi lumulubog and yung 7 ay inconclusive. So, ano nga ba yung mga dahilan ng paglubog? So, una, lumulubog talaga ang lupa dahil sa pagkuha ng tubig. At yung tubig na ito ay ginagamit para sa pag-process ng mga materyales na minina. Pangalawa ay paghuhukay or pagbuhukay ng lupa. So, imagine, ito yung lupa mo, tapos maghuhukay ka sa part na to. So, nadedetect to ng satellite image na lumubog. Okay? Tapos, yung pangatlo naman ay combination ng processes gaya ng natural compaction and others. And according sa authors, ang mataas na subsidence rate ay dahil sa mining activities. Kasi if yung mga natural occurrences lang, yung cause ng paglubog gaya ng natural compaction, tectonic subsidence, and kasama din yung settlement, dapat yung magiging subsidence rate lang is around 2 to 4 millimeters per year. Pero since yung natdetect nila is 5.7 centimeters per year, so malamang ito ay attributed sa mining activities. Pero since yung data ng study na to ay satellite image lang, ibig sabihin wala silang data from the ground. So hindi nila alam kung gaano karami talaga yung groundwater na na-extract or gaano kadaming tonelada ng sediment ang nakuha. So ang kinuha from the site, so pwedeng yung rate na nakita nila from the satellite image ay pwedeng overestimated
Pero yung rate na ito, yung 5.7 centimeters per year na subsidence rate, ay hindi naman imposibleng mangyari kasi may mga na-observe din sila na water pond sa study area. So, malamang yun ay dahil sa groundwater extraction. So, assuming na yung subsidence rate na nakuha nila ay patuloy pa rin hanggang ngayon dahil ngayong black sand mining ay may long-lasting impacts. And since yung pagmimina ng black sand ay ginagawa sa dalampasigan, and we know na tumataas yung sea level, ibig sabihin pwedeng magdulot ng pagbaha yung pagmimina ng black sand. Ang binigay na worst case scenario ng mga authors sa given the subsidence rate na nakuha nila from the satellite image ay lulubog na yung mga areas na to in 30 to 70 years. Tandaan din natin na yung sand dunes kung saan minimina ang black sand ay nagsisilbi bilang natural barrier or protection sa malalakas na alon tuwing may bagyo. So, kapag naubos na yung sand dunes, kakaminan ng magnetite sand, ibig sabihin mawawala ng protection din yung coastal communities from the strong waves. Tapos, ang magiging resulta nito ay magiging frequent yung pagbaha sa coastal communities. Natin maitatanggi na ang pagmimina ay may epekto talaga sa kalikasan. Pero, hindi rin naman natin maitatanggi na yung pagmimina ay mahalaga sa pang-araw-araw natin na buhay kasi yung mga raw materials ng mga ginagamit natin gaya ng cellphone, laptop, tablets, sasakyan, and upuan, table, everything ay yung mga raw materials nito ay galing din sa pagmimina. Kaya importante na bago magsagawa ng pagmimina, kailangan muna ng masusing pag-aaral kung ano ang magiging epekto nito at kung paano mababawasan ang mga epekto nito sa isang lugar.